Mmm. Whoa. Look at that. Diba? Ah, lamig na ng panahon, ano? Nagpapasko na talaga. Ready na ba kayo? Kami kasi ito, nagla-last minute na paghahanda na. So, final touches sinisigurado ko lang na ayos lahat ng ilaw sa bahay. Tapos yung loob naman, sinisigurado naman ni Deyan na at least may mga palamute para feel na feel din namin ng Christmas. Yun nga lang na kailangan pa natin ng mga last minute na Christmas shopping kaya mamaya alis kami para makipagsiksikan. At dahil nga magpapasko na, naisipan ko magluto ng isang malupit na version ng lumpiang shanghai na malamang hindi nyo pa nasusubukan. Yan yung isi-share ko sa video na to. Welcome sa Panlasang Pinoy! Magluto naman tayo ng cheesy lumpiang shanghai ang sarap nito at patok na patok pa sa mga bagets. Makikita ninyo yung lista ng mga ingredients sa description ng video na ito. Eh. check na lang. O tara na, umpisa na natin to. Ihanda ko lang muna yung mga ingredients para mabilis yung paggawa natin ng lumpia. Pero ako ditong sibuyas at karot. Kailangan lang natin itong mince o hiwain ng maliliit. Kaya nga gagamit tayo dito ng food processor para mas mabilis yung trabaho. I'm sure yung iba sa inyo may mga food processor na nakakahon pa. Ito na yung panahon para gamitin ninyo yan. Kung wala kayong food processor, okay lang naman ang na manual, no? At dahil nga mabilisan itong ginagawa ko. So yan, meron na si buyas. Yung carrot, pwede na nating ilagay or pwedeng maya-maya para magkasa, no? Mince muna natin to. O yan. Tapos, ilalagay ko yung carrot ngayon. Tapos, ganon din. Importante, mahiwa lang ito ng maliliit. At kung nakikita nyo itong carrot na gamit ko, no? Mabilisan, di ba? May mga nabibili kasi dito na carrot na nakahiwa na yung pampanset, o, no? di ba? Para mas mabilis, i-chop na natin or i-mince na natin. O yan, sigurado, okay na okay na to. Ngayon naman, paghalo haluin na natin lahat ng mga ingredients para dun sa ating lumpia filling. Kung nasubukan nyo na magluto before ng lumpiang Shanghai or natry nyo mga recipes natin, I'm sure na familiar na familiar tong step na to. Dahil nga, ito yung paghalo ng lahat ng mga sangkap. So meron tayo ditong ground pork o giniling na baboy. Yan. Ilalagay ko lang dito sa mixing bowl ha. Pwede rin kayo gumamit dito ng ground chicken kung gusto ninyo eh. At doon nga pala sa mga nagtatanong. Kasi di ba hindi naman lahat dito eh medyo may karanasan na sa pagluto yung mga nanonood sa atin. May mga talagang sobrang beginner na nagtatanong. Pagdating daw ba sa ground pork, kailangan pa bang hugasan to? I'm sure iba sa inyo matatawa no, pero yun talaga yun guys eh. Kaya nga, diba, sinasagot natin ng maayos yung mga tanong para at least, maliwanagan lahat. Para doon sa mga nagtatanong, pagdating sa paghandle ng mga ground meat, simple lang yung rule of thumb natin dyan. Hindi na natin kailangan hugasan yan. At tinutukoy kung mapag-ground pork man yan or ground chicken or ground beef. So ground meat in general yan. Ha. Wala nang hugas-hugas, diretsyong luto na kagad or diretsyong pang-prep muna katulad nito, tapos lulutuin na natin. So ayan, ito na yung ating ground pork tapos ihahalo ko na yung sibuyas at karot na na natin. Actually, no, na ng food processor. Kakamayin ko na lang. So, pag naghahalo kayo ng mga ingredients ng lumpia, pwede kayong gumamit ng tool na panghalo. Kagaya nito, ang gamit ko yung sa rice cooker na, yung pansandok. Napaka-convenient na sa akin. Or, pwede kayong magkamay din. Basta importante, ah, hugasan muna ninyo yung kamay ninyo bago kayo pumunta sa step na to. So, okay na dito yung karot pati yung sibuyas, no? Pwede ninyong haluin muna ng bahagya para lang ma-distribute. At isa nga pala ito sa magandang paraan para mapakain natin ng gulay yung mga bata, di ba? Dahil minsan, kapag hindi sila mahilig sa gulay, yung tipong mahilig sila sa meat, no? Ang hirap pakainin ng gulay. So, ayan, ipasok ninyo yung gulay ngayon dito sa ground pork. Tapos mamaya, di ba, mas papasarapin pa natin? Sigurado. Okay na okay to sa kanila. Ayan. Ngayon naman, maglalagay lang tayo dito ng mga binder. So, meron tayong itlog. Kakrak lang yung isang itlog dito. At yung pampalasa na rin gumagamit ako ng Norliquid Seasoning. Ito yung 12 ml na pack. Ilagay lang natin yan lahat dito. Tapos pwede pa natin itong lagyan ng asin at ng ground black pepper kung gusto niyo. So ito muna yung ground black pepper natin. Tapos yung asin. Huwag natin masyadong dumihin yung asin na yung sakto lang. Then, hahaluin ko lang itong mabuti. Siguraduhin natin na pati yung egg ha, mahalo sa mixture. Dapat maging well-distributed lahat ng mga ingredients. Yan, kung medyo na challenge kayo sa paghalo at feeling ninyo hindi siya nahalo mabuti, kamay nyo na yan. Gamit kayo ng gloves kung ayaw ninyong kamay na direkta. Ha. Yan. So, mapapansin ninyo, itong mixture natin, yan, medyo moist ng konti, no? Yung iba nga sa atin, eh, sa sobrang gustong i-level up yung lumpia, napapadami yung lagi ng mga ingredients. Like for example, yung sibuyas, marami, or yung itlog, napapadami. Ang tendency nun, mas magiging wet yung mixture. At kapag binalot na natin mamaya yan, may tendency na dahil nga basa yung mixture, yung lumpia wrapper, mabutas or mapunit. Kaya makikita niyo ibang lumpia kapag pinirito ninyo, biglang bumubukas. Dahil nga nakakate, no? So yun yung nagiging reason dyan. Kaya naman, meron ako ditong isang ingredient na makakatulong din para at least ma yung moisture. Pwede gumamit ng arena or ng cornstarch. Cornstarch ang gamit ko para sa recipe natin. Lalagyan muna natin ng konti yan. So pag naglalagay kayo ng arena or cornstarch dito, huwag ninyong bibiglay na. Dahan-dahan lang. Tapos tingnan niyo kung okay na ba yung consistency ng mixture. So ayan, ready na tayo para balutin to. Kailangan natin ng cheese para sa version na to. Kung ilalagay natin itong cheese sa gitna ng lumpia para pag kinagat natin, talaga namang lasang-lasang mo yung cheese tapos magiging gooey-gooey pa yan, diba? So, meron ako dito tinatawag na string cheese. Ito yung mozzarella cheese. Kung walang ganitong cheese na available dyan sa location niyo, kahit yung regular cheese lang na madaling matunaw, hiwain nyo lang ng ganito kalaki. Yan. So, gagawin ko ngayon, tatanggalin ko lang muna yung balot nitong string cheese. ire lang natin siya para mamaya tuloy-tuloy na yung pagbalot natin ng lumpia. So, ito na. Ready na tayo. Ito na yung ating lumpia wrapper. So, ang gusto nating mangyari dito ay maibalot nung lumpia mixture o nung meat mixture natin itong cheese. Kung naka-enclose dapat ito lahat, ha? So, kukuha lang tayo ng ating mixture. Tapos, gaya ng regular na paggawa natin ng lumpia, isi-spread out ko lang to. So, medyo marami yung kailangan nating mixture dito sa recipe na to kumpara dun sa traditional na lumpia. Kasi kailangan nating i-cover itong cheese totally. Importante yan kasi kapag hindi natin totally ma-cover to, may tendency na mag-melt yung cheese habang pinipirito. Tapos, yung cheese mismo yung lulutang dun sa mantika natin. So gusto natin ma-secure talaga to. So yung papansinin ninyo, diba, nalagay na natin. Yung ilalim na part to, hindi masyadong basa. So yun yung benefit ng paglagay ng either flour or ng cornstarch. Kasi nga, hindi siya nababasa ng tuloy yan to the point na mabibiyak na lang or mapupunit itong ating pambalot. Yan, so once na spread na natin itong meat mixture dito, ang kailangan lang natin is ilagay itong cheese sa gitna. And again, eh, kung wala kayong ganitong klaseng cheese, okay lang. Pwede kayong gumamit ng available cheese sa location ninyo na madaling matunaw. Basta, ang importante, hiwain nyo lang ng ganito. Or depende sa laki na gusto ninyo. Eh. Baka naman ayaw nyo masyadong cheesy, so pwedeng kalahati lang nito. Na, diba? Tapos, pwede ninyong irap na kagad yung cheese ngayon pa lang or pwedeng habang Umiikot na 'tong ano natin na ano, 'tong ating rapper. So ibig ko sabihin, importante lang na ma-secure natin ito. So yan. Tapos iba lang natin 'to. Yan 'di ba? Once na may ikot na, fino lang natin ano. Huwag naman ninyong damian masyado, ah. baka magmukhang burrito na 'to eh. <laughs> so yan, i -fold lang natin siya eh. Tapos 'yung iba, dinodoble 'yung rapper, 'di ba? So it's all up to you kung gusto ninyong gawin 'yon. Walang ako ng tubig. Yun yung pang secure natin ng wrapper bago natin i-wrap na. No? Tapos, itutuloy ko lang yung pag-ikot. Yan, tahan-tahan lang, eh. Okay. O oh, yan. Ito na yung mixture natin at ito na yung ating lumpia. O, oh, di ba? Malaki lang kumpara dun sa traditional. Pero, okay pa rin yan. Tutuloy lang natin yung procedure, eh. So, yan. Lagay na natin dito. Basta pag sinaserve ninyo, ihiwalay nyo sa dessert ha. Baka akalain kasi nila turon nito eh. No? <laughs> Tapos, i-fold na natin ito at i-roll na natin. Fold natin yung dalawang gilid. Then, continue rolling it. Okay na itong turon natin. ito yung lumpia natin. <laughs> so, ayan. Ituloy lang natin yung same step, ha? Hanggang sa maubos na natin lahat ng ating meat mixture. Tapos, ipiprito na natin to. At this point, ay narap na natin itong ating cheesy lumpia. Ang tanong dito, pwede ba itong i-prepare beforehand? Actually, no, pwedeng-pwede ninyo itong i-freeze. So, kung gagawin niyan, kukuha lang kayo ng lalagyan na may takip, syempre. Pero kapag ililayer natin, kuha lang kayo ng pang-separate ng layer. Katulad nito, itong plastic na to or wax paper, or parchment paper. Para nang sa ganon, hindi sila magdikit-dikit. And for now, eto na nga, hindi na natin ito freeze Lulutuin na natin ito direkta para naman ma-enjoy na natin kagad. Mas gusto ko dito sa lumpia, syempre yung i-deep fry. I suggest na i-deep fry natin ito para maging pantay yung pagkakaluto. Itong mantika naman na gagamitin natin sa pagprito ng lumpia, pwedeng-pwede naman natin gamitin ito. Kung baga, i-reuse natin ito sa pagluto ng ibang mga dishes. So, papainitin ko lang muna itong mantika. Ito, sakto na yung ating mantika. Mainit na yan. So, pag nagpiprito tayo, dahan-dahan lang yung paglagay eh. Yan. Pwede nating pagsabay-sabay syempre yung pagprito pero wag lang natin i-overcrowd. Kasi may kinalaman yung temperature dyan. no Kapag na-overcrowd natin, yung temperature biglang bababa. So, ibig sabihin yung init na kailangan para makaluto mabuti, hindi natin makukuha. And ang result niyan, pwede tayong magkaroon ng sagi na lumpia. Okay? So, just keep in mind that. So, iprito lang muna natin ito. So, dahan-dahan lang na pagprito, huwag nating lalakasan masyado yung apoy. Dahil tandaan niyo ha, kailangan nating maluto ng tuluyan yung pork. Kaya to dinadahan-dahan lang natin. Tapos sinigurado natin kanina na intact talaga yung cheese sa gitna, di diba? So crossing our fingers, sana walang tumagas na cheese at maging okay ang lahat. So yun lang yun. Ituloy lang natin ang pagluto hanggang sa maging golden brown na to at lutong-luto na yung pork. And guys, isa pa pala, no? since may kabigatan yung weight nitong lumpia natin, make sure lang na iikot-ikot ito habang piniprito. So ang target cooking time natin is around 7 to 8 minutes. Pero habang piniprito natin, just make sure na nirorotate siya. Kasi yung ilalim na part, kapag tinagalan natin yung pagprito, since mabigat yung lumpia, di ba? Nakadikit yan doon sa lutuan. And may tendency na mangitim yan, di ba? So ayaw naman natin na sobrang sunog na lumpia tingnan. Although yung loob sakto lang, di ba? Kaya iniikot ko yan. So nakikita ninyo tong mark na to, di ba? Kapag tinagalan natin, imagine that, di ba? Mas magiging dark yun. Kaya importante, ikot ikutin lang natin. So yan, nakikita ninyo, unti-unti na siya na nag-golden brown. No? Halos malapit na tayo. Actually, may timer ako. No? Piniprito na natin ito right now for 7 minutes. So, isang minuto na lang, okay na to. And habang nagpiprito nga pala, sinicheck ko rin yung temperature ng mantika. Importante rin yan eh. So sabi ko sa inyo kanina, ba diba, dahan-dahan yung pagprito natin. So na-insure ko na nandun lang ako sa range ng 320 degrees Fahrenheit hanggang 335 degrees. Ayoko masyadong initan. And so far, I think we're doing a good job na maging intact yung cheese sa loob. Wala pa ako nakikita, crossing my fingers na yan, na nagde-drip na cheese or na nakatagas na cheese. So we're good. Sakto, 8 minutes. So tanggalin na natin to dito. Ayan, papakita ko lang sa inyo yung itsura ng lahat ng sides. Kaya iniikot-ikot ko rin. So ayan. Tatanggalin ko lang. Ilalagay ko dito sa tray. Tapos naglagay ako ng grate. Na, or wire rack actually. Na, para pagkalagay natin ng lumpia, tutulong muna yung mantika. Ayan. Kunin ko lang. Isa-isay na. Baka mahulog. Kaya natakot ako. Ayan. Ayan na. Ayan. Wow, nahulog yung lumpia. Pero okay lang. Sa tray lang nahulog. <laughs> so, itutuloy ko lang yung pagprito, eh. So, ipiprito pa natin yung ibang mga lumpia na nandito. Isa-isayin lang natin yan. Tapos, gawin din natin yung same thing dito sa ginawa natin na first batch ng lumpia. So guys, at this point ay okay na itong mga lumpia natin. So, ayan o. Diba? Saktong-sakto. So, ilalagay ko lang ulit yan dito sa ating tray. Yan. Tapos, pabihalan nating mag-cool down. And once mag-cool down na, nako, tikman na natin to. Ito na ating cheesy lumpiang shanghai. Bago natin tikman, sampolan muna natin eh. So nakita nyo yan. Crispy na yung labas. Mukha lang turon o lumpiang toge kasi makapal, di ba? Pero ano ba ang itsura nito sa loob? Ready na kayo? Ito. Mainit pa pero papakita ko lang. Guys. Kita nyo yung cheese. You know? Whoa. Whoa. Look at that. Diba? Sigurado, patok na patok to sa mga bagets. Kaya sana subukan ninyo eh. Ayan, tikman na natin to. Mmm. Ayos. Mmm. Mmm. Guys, so, di ba? Kung ganyang kaguwi yung lumpia ninyo, tapos masarap ah. Adi, okay na. isang lumpia lang, busog ka na agad eh. Mmm. Wow. This is perfect. Saktong-sakto sa Pasko. Kaya sana subukan nyo itong ating recipe. I love it. Tara, kain na tayo.